Saan? Teka. Ha? Manila, lima. Ay, Manila yung mayong. Entak may sandaan. Ito, yung ano, nung ako lang mag-isa. Oo. Di bang oras hanggang Kabuyaw? Oh, mas pas. Alas 10 ako, alas 11 na ako umalis dito. Sunsil tangali. Oo, alas 11 ng tanghali. Magka alas 11 ng tanghali. Natin ako doon alas 4. May pahinga pa ako ng 30 minutes kain. Oo. Tapos sir, sigarilyo. Sabihin na natin na kulang-kulang isang oras. Takbo mo siguro isang daan. 120, 110. Wala, mag-isa ka lang eh. Doon ka. Oh, nakyat. Kayang-kaya, oh. Kaya ni Honda Beat. Kaya, sinubukan ko talaga kung matipid sa gastong Honda Beat 5. So, nagpagas ako doon ng full tank. Tapos, parang wala pa siyang 300. 20 plus. So, tipid. So, good morning. Ngayon ay biyahe na ako papuntang Maynila. Galing gamit itong Honda Beat. So, kapag-scoop pa lang dyan. So, nagpa-full tank ako dyan sa may dito sa Caltech. Ito yung odometer niya, 736. Marami ngayon nagbibiyahe sa Manila. So yun, bali dalawa kami ng pinsan ko. Kanina dito sa gas station, tapos ilang mabiyahero din o Manila. Kala ko kanina mag-iusoga ako. Yan, dito ko hintayin yung pinsan ko. Yan o, mga papuntang Manila rin. Nila. Dito tayo sa crossing ng Sipokot, Tara. Side na yon, pakaliwa papuntang Daet yan, Sipokot proper. Itong pakanan papuntang Naga, Albay. Madaanan, boss? Pa? Hindi madaanan? Saan papunta? Pa Manila? Opo, dyan. Madaanan? Oo. Mga ano lang yan, mga bus, saka mga truck. Kasi one way dito. Sa traffic, pinapaiwas dyan. Ilagay ng signage kasi yung LTO at saka PNP dyan eh. Pinapadaan sa Daet. Mas malayo kasi ikutin doon. Doon pinapadaan, mas magandang kalsada doon. Dito kasi ang daming one way dito sa kabila. Simula pa nung Pasko yan. Barikada na sila dyan sa gitna. Yung pinsan ko may angkas, naka-raider. Ito Honda Beat lang. Subukan. Yun o, daming mga riders. Karamihan solo ride. May dalawa, may tatlo. Napakarami talagang umuwi ng Bicol pag ganitong mga ano, holiday. Maraming nalito sa barikada na yun dyan. Nakalagay kasi dun alternate route sa kabila papuntang Daet pinapadaan. Eh dito tinitis kasi dito ng iba kahit malubak, masira-sira kalsada kasi malapit lang dito. Hintay ko pang kasama ko. Tubeless. Saan? Ano oras na eh? Lima? Ay, buray nila nila.
Ano yan? Salong pahingalo lang ka yan. Hindi, saan? Ang 5 oras. Na ano ko na yan eh. Na subukan ko na yan. Saan lang ka akong pahingalo? 5 oras? Ikaw na ako talaga. Ha? Manila, 5. Ay, hindi na yung mayon. Punta ko may sandaan. Ito, yung ano, nung ako lang mag-isa. Oo. 5 oras hanggang Kabuyaw. Oh, mas pas. Alas 10 ako, alas 11 na ako umalis dito. Sunsil tangali. Oo, alas 11 ng tanghali. Magka alas 11 ng tanghali. Umating ako doon alas 4. May pahinga pa ako ng 30 minutes kain. Oo. Tapos sir, sigarilyo. Sabihin na natin na kulang-kulang 1 oras. Takbo mo siguro 100. 120, 110. Wala, mag-isa ka lang eh. Doon ka makakataw yun sa may ano na. Sa may Quezon Province, Oo, sa may Quezon. simula Tabugon. Oo. Yun, pag simula ng Tabugon na yun, hanggang na dun sa may Kalawag. Oo. Maganda na kasi Inyangan. maganda pasada doon. Yun. Maka yan. Pero ngayon, puta. May kasama eh. Mag-alas 8 na kami mga kalis. Sa Aberya ka. Galing na namin sa vulcanizing. Paalis pa lang kami na pa-vulcanize na yung kasama ko. Nalipin sa asawa ko. 3 oras. So, 742 ang odometer ko. Sinami.
Ikaw? Pwede naman. Tapos, ano na lang, gumaka. No? Stopover muna kami dito sa Tabugon. Kain muna. Ayun yung crossing palait. 248 kilometers pa. So ayan, katapos na namin kumain doon sa Sandalina, Tabugon. Daway na kami papuntang Manila. Hindi ko alam kung mag-stopover pa yung pinsan ko, siya lang sundan doon. Doon lang ako sa kanya, ka-rider. Yan, bakit na lang gusto kong gano'n. Ito masusubukan si Honda Beat. Bakit na dito? Dahil sira. Parang taon nasandap na to. Mataon lang siguro. Nabuhagi lang. Tulas ako dito. Kada pag maulan, saka mabasa. Kami sa mga tumaan dito. Mga apat ngayon. Ako na kung motor, nakatakot na mga dito. Medyo may kapakasin. Bata. Oh, nakyat, kayang-kaya oh. Kaya ni Honda Beat. So, yun ang balik kami mga lasuso sa Bicol. Ngayon, dito na kami. Unan. Hindi ako makatulog dun sa tabing dagat. Pinapalid to eh. Nangangin eh. Oo nga eh. Lakas ng hangin. Mabuti ka sa amin, no? Ba't Oo. pinunod pa rin? Putang, para ako matutumba na eh. At dala ako sa kabilang kalsada eh. Daan-daan lang eh, G. Hindi pa para. Okay pa nga yung dati kong motor eh. Yung luma eh, yung mabigat. Ito kasi pasok niya sa ilalim. Kaya na kami. Nakastambay dito. Kalahati pa lang si Honda Beat papuntang Manila. Unang sapak sa biyahe ni Honda Beat papuntang Manila. Dito kami sa Kimunan. Ayan. Para siya men. Distance. Grabe.
Quezon National Forest Park. Oh. Tayo, bakit yung dito? Traffic ah. Maraming traffic. Guide. Guide. Wait. Ayun yung diversion road para sa mga bus at truck. Huwag manok kung pwedeng naman lang mga motor, private car. Ayan, let's go na ulit kami. Nasa Candelaria. Tapos lang namin magpahinga. Dito kami nadaan sa bypass road Candelaria. Tapos yan sa sentro. Tapos dito sa Shell. Okay, hello. Sa wakas. What's up? Okay. Sa wakas, andito na rin sa malapit na sa bahay. Nasa Quezon City na rin. Alas 8 na. Buti na lang walang traffic kanina simula sa Calamba dito sa Quezon City. Sinubukan ko talaga kung matipid sa gastong Honda BT5. So nung pagkasak ko doon ng full tank, tapos pagkasak ulit sa banda sa may Kalawag, sandaan lang full tank ulit. Tapos pangalawa sa may Candelaria 120. Candelaria sa may ano pala may Santo Tomas 120. Kasi ito pa rin sambar pa lang nabawas. O bali total 220. Siguro mga wala pa naman 50 to yung ang napagasak ko. Parang wala pa siyang 300. 20 plus halimbawa 50, wala pa siyang 300. Wala pa siyang 300. So tipid. So ito na sa bahay. Hours lasot bali alas 8 manis. So ayan, karating ko lang sa Manila. So yung dumating nung umalis ako doon is 740. Ngayon ayan na siya. $1,108. So 400 kulang kilometers galing Bicol kasi Pokot. So hanggang dito na lang yung naging biyahe ko. Maraming salamat sa panonood. Ride safe always mga paps.